GB. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchormen. Yan na, sinasabi ko sa iyo, Miss Lery, mutya ng kagandahan, nakapang-show na ako ngayon. Langya ka, Monday. Parang ang ganda ng booth mo dyan. Sinasabi ko sa iyo, ano ba yan? Nainggit kami, Sir Pio, sa iyong booth dyan. Kaya trinay din namin na i-recreate dito sa Pro 5 para mas maayos po ang ating audio. Nag-okay na po ba, Sir Pio? Maganda ang audio. Pasok na pasok, ma'am. Yes. Hey, thank you so much po, sir. Ayos na ayos ha, yung audio and video, lalo na pag ikaw ang nasa frame. Sinasabi ko sa iyo, langya ka. ang ganda ng postura natin ngayon, sir. Sinasabi ko sa iyo, so na ngayon eh. At saka ikaw yung kapartner ko, pareho tayo nakaitim. Ano ba, may ililibing ba? Favorite color natin yan, Sir Pio. Bakit itim ano nagluluksa? Hindi naman ako naka-full black, sir. Half-half lang ang black ko. Ako pag tumayo ako dito, naka-shorts ako kasi hindi naman nakikita na audience eh. Gusto mo tumayo ako? Pampagana ka po talaga, Sir Pia, sa Monday morning. Maray na aga po sa satuyang mga listeners. Tayo po ay nandito ulit para sa Alagang PhilHealth. Okay, pero maganda na yung audio video natin, Ma'am Lery. Kwentuhan mo nga kami ng leptospirosis. Ano ba yan? Kung anong mga andyan, anong benepisyo ng PhilHealth dyan? Makikinig kami. Ano ba mga simptomas yan? Paano ba ang coverage ng PhilHealth yan? Saan pwede pumunta yung may mga leptos o hindi naman natin hinihingi? Makikinig po kami. Ma'am Lery, go ahead po. Yan, Sir Pio, nagsisimula na naman po ang rainy days. Kaya po na pinapangunahan na natin ng ating mga members na mag-ingat po tayo sa leptospirosis. Mahalaga po na malaman natin, lalo na ng ating mga tagapakinig, ang tungkol sa sakit na ito para maiwasan po natin at kung paano po ito agad-agad na maagapan kapag may mga sintomas na po tayong nararanasan. So dito po sa leptospirosis, ito po ay isang infeksyon na dulot ng bacteria na karaniwang matatagpuan, sir, sa mga ihi ng mga daga at iba pang mga hayop. So maaari natin itong makuha kapag tayo po ay lumusong sa baha o sa tubig na kontaminado at meron tayong mga sugat-sugat, lalo na po sa paa. Kaya di ba, Sir Pio, kapag rainy season, ang iba po sa atin ng mga members ay naka-boots or naka-bota. So, dun po sa mga mahilig mag-tsinelas, tingnan po muna natin, i-check natin ang ating mga paa kung tayo po ay may mga sugat. Sa mga season po na tag-ulan, tumataas po ang ating cases ng leptospirosis at mas mataas po ang possibility na ma-expose po ang mga tao sa kontaminadong tubig, lalo na kapag patuloy ang pagbaha. So mostly po, sir, itong leptospirosis, unang-una, dapat po ay may contact tayo sa pagbabaha or lumusong po tayo sa baha. So nakakatakot na ngayon, sir, kasi lately po ay medyo ipaiba na ang ating panahon. Kunting ulan-ulan pa lang po ay napapansin natin na tumataas na yung tubig. So hindi po natin madaling ma-assess kung contaminated po ba ang tubig or hindi. So para po mas madali, i-assume na lang po natin na ito ay kontaminado para po tayo ay mas maingat sa paglulusong po sa baha. May alam mo yung kantang lumusong siya sa tubig, ang paa ay nabasa. Alam mo yun? Siyempre, sir, kapag lumusong sa tubig, talagang nababasa ako. Pataas ng pataas yun. Lumusong siya sa tubig, ang binti ay nabasa.
Pataas ang pataas. Hanggang nasa may neck level na sir. Nakakatakot na yun. Dapat swimming level na po ang alam ng ating mga members dyan. Basta-basta wag lulusong ha. Wag lulusong basta-basta sa tubig baha ano. May mga symptoms ba yan? Yung leptos? Yan. Napakantang si Sir Pio. Ang ating pong mga simptomas is normally po, Sir Pio, meron po na mataas na lagnat, meron din pong pananakit ng kalamnan, lalong-lalo na po sa binti. Yung ating ulo ay karaniwang sumasakit din po, may kasamang pagsusuka, matinding panghihina, at kaya naman po paninilaw ng balat at saka ng mata or jaundice. Kapag may mga simptomas na po tayo na ganito, lalong-lalo na po pagkatapos na malubog sa baha, mahalaga po na magpa-check up kaagad sa doktor para maiwasan po natin ang paglala at mabigyan po natin kaagad ng solusyon. Yan na nga sinasabi ko. Pag meron ng simptomas, hindi naman inihingi. Paano papasok yung PhilHealth dyan? Paano ba? Yan. Napakagandang tanong po, Sir Pio. Sa yakap pa lang po ay nasa prevention side tayo. Pwede na po silang magpa-check up at magkakaroon po ng laboratory para sa kanila, at kapag na found out nga po na sila ay positive for leptospirosis, under the gamot program po ay resetahan sila ng doxycycline kung saan po makukuha natin ito duman sa mga gamot providers po natin, Sir Pio, na nandun sa 20,000 na pinag-uusapan natin na benefit limit. Hindi ito cash, Sir Pio. Ito po ay benefit limit per beneficiary na instead po na magbabayad tayo para sa gamot, ibabawas po siya doon sa inyong 20,000 na benefit limit at pwede na po kayong makapag-avail. So ito, sir, kung maagang-maaga pa lang po ay nakitaan na natin ng simptomas at nakapagpa-check up na po yung ating member sa kanilang yakap clinic or yung dun sa prevention side. So ito yung magandang paraan, sir. Kasi kapag nakainom po tayo ng gamot, chances are hindi na po lalala yung ating kondisyon. Pero may mga cases po tayo na medyo hindi na po kayang i-handle ng ating mga yakap clinics. Say, for example po, pumunta sa emergency room po ng isang level 1 to 3 hospital. Ang isang pasyente ay pwede na din po siyang makapag-avail ng outpatient emergency care benefit gamit po yung ating benepisyo para sa yung hindi ito, sir, yung ginagamit natin kapag hindi naman po kayo na-confine ng 24 hours or more. So ibig sabihin po in less than 24 hours nabigyan po ng karampatang remedy yung iyong nararamdaman and within less than 24 hours po umayos ang inyong pakiramdam. So dyan po papasok ang ating outpatient emergency care benefit package. Pero kung medyo hindi na po kinaya ng ating emergency room services, pwede na po ngayon na ipa-admit ang ating patient na makakapag-avail naman po siya ngayon ng isa naman na benefit ng PhilHealth na tinatawag po natin na inpatient benefits. Pag inpatient po, kailangan ng at least 24 hours na confinement para po ma-treat yung ating member. So, meron na tayong 3 policies po, sir, na pwedeng i-explore ng ating mga members. Yung pala, no, doon napapasok, may symptoms na ng leptospirosis. Huwag nang magdalaw isip. Avail yung kanang PhilHealth, yakap clinic na accredited. Sir. And then doon may check-up na doon, may laboratorio, gamot kung kailangan, doxycycline na pwedeng ibigay nung accredited na mga butika, Tapos kung medyo malala, hindi naman hiningi, pwedeng sa outpatient emergency care na mas solusyonan lang mga within 2 or 3 hours, so hindi naman naabot na isang araw. And kung i-confine, may inpatient benefits. Doon pumapasok yung PhilHealth. Mahal ang sweldo niyan sa akin lang. Ako na nag-explain. Perfect, sir. Matibayan ka na talaga, Sir Pio. Pwede nang kahit hindi kami kasama. Hanggang doon lang yon. Matibayan lang. Uros na lang ganyan. Asan ba yung isa nating kasama yung nagre-review? Asan na yon? Palapit na yan ng palapit sa pagiging abogado po, sir. Ako magiging unang niyang kliyente. Sinasabi ko sa iyo. Rape with consent.
Mabait po yun si soon-to-be attorney. Ako ang kanyang... Namimiss ka na din po siguro niya, Sir Pio. Hayaan mo siya, lang niya siya. Ako ang unang kliyente niya. Mangre-rape ako pero may consent. Wag naman, sir. Idaan natin sa mabuting usapan. Huwag Mabuting sa usapan. usapang paspasan. Maboteng usapan ba? Oo, mabuting usapan po, sir. Yan po yung ating dapat sundin. Pinalawak ba yung coverage ng PhilHealth pag may napasyente na leptos? Yung severe, yung moderate at severe, may Yan. expanded ba yan? Ano ba yan? Yan, sir. Ang napakaganda pong balita is meron na pong improvement sa ating mga case rate for leptospirosis na related treatment. Kung maaalala po ng ating mga members, ang leptospirosis po na old rate natin, yung unspecified po, 21,450. Ngayon po, ang ating bagong package is already ranging from 63,000 to 411,000 to classify po yung moderate to severe na leptospirosis. Kaya ito, sir, na condition na ito, hindi ito yung dapat natin tinitake for granted. Dapat po talaga kapag meron na tayong initial symptoms, Oo. ay mabigyan natin ng necessary treatment kasi nga po possible siyang mag-develop to not just moderate kundi maging severe pa po. Alam naman po natin kapag severe, ibig sabihin life-threatening. Ito po ang karaniwang mga hindi treated. Nalalaman na lang po natin na namatay na yung ating member nang hindi nakapag-avail kasi walang bahala niya lang po yung mga symptoms na kanyang nararamdaman. Ngayon po sa moderate to severe na category po, Sir Pio, yung ating package is 63,000. Oo. Pero kung ang leptospirosis po, moderate to severe na siya, then nagre-require pa po siya ng hemodialysis and vascular access. Ang ating pong package para dyan is 170,000. Kung meron pang karagdagan po na peritoneal dialysis or PD solutions naman po, hindi na hemodialysis para po makarecover yung ating member, ang package po ng PhilHealth dyan is 230,000. Kung ang kailangan na, sir, ay hemodialysis and hemoperfusion, 325,000. At finally, kapag meron na pong hemodialysis, may invasive or non-invasive ventilatory support, ibig sabihin po may ventilation na at pulmonary rehabilitation, yan na po yung maximum na amount natin na 411,000. So napakagandang balita po sa ating mga member. Hindi man po natin wini-wish na tayo ay maging biktima ng leptospirosis. Mas pinaganda at in-improve po natin ang programa para makarating at maramdaman po ng ating mga members ang kanilang contribution. So if you will look closely, Your Honor, please, from the prosecution, malala talaga, pwedeng malala, kasi you can just imagine, halos kalahating milyon ang pwedeng sagutin. So that's the severity ng nagkakaleptos, hindi naman hinihingi, pero ganon din ka-ready yung Yes. PhilHealth, Your Honor, please. Your honor ka ngayon, sir. Di ba? Kasi imagine halos kalahating milyon ang sasagutin ng PhilHealth if ever na merong hindi hinihingi. May talagang malala na. So ganun pala kaimportante na umiwas tayo sa leptospirosis. Kasi Yes po. kung hindi to threatening na masyado, medyo mababa yung package naman na inire-ready ng PhilHealth, di ba, Ma'am Yes, sir. Larry? Oh, so you can just imagine 411,000 ito na yung moderate to severe na kailangan ng HD. Ano ba yung HD? Hemodialysis, sir. Kala ko high definition. Tapos invasive or non-invasive ventilatory. Ito na yung mga nasa ICU. Yes po, sir. Yung talaga pong critical na po ang kanyang pinagdadaanan at kahit po gamutin natin siya sa regular na paraan, hindi na po siya nag-e-effect
So, Oo. yun po yung kailangan talaga natin. Tama ka po dyan, sir. Kailangan po talaga natin na maging mapanuri na simula pa lang po Oo. ay makapag na tayo, pa-check up na. Yun. Kasi ganito, yung iba na hindi naman hindi naman malala, doon sila papasok sa pwedeng sa yakap, i-assess ng Yes doktor. po. Papasok na din doon yung yung PhilHealth, meron na. Pero importante, pupunta po sa accredited. Yes, yan po sir ang pinaka-importante kapag tayo po ay nag-a-avail ng mga PhilHealth benefits. Siguraduhin po natin na nandun tayo sa mga accredited facilities ng PhilHealth. Mostly po sir, Mm-mm. ang mga accredited facilities po natin, sila po itong may capacity para bigyan po ang ating mga members ng tamang treatment po para mas check natin yan based on po sa kanilang self-assessment na sila Oo. po ay capacitated. So, the more po na mas nagagaranti natin na kaya nung inyong pinasukan na hospital ang pag-assist sa inyo to recover to back to normal. So yan po yung ating polisiya sa Mm-mm. pag-avail po ng lahat ng mga packages ng PhilHealth. Kailangan po nandoon tayo sa mga PhilHealth accredited. Doon sa mga members natin na nagwo-wonder po, Sir Pio, kung paano ang pag-identify, mostly po doon sa mga accredited na facilities natin, may nakalagay po dyan na signage na nagsasabi pong PhilHealth accredited. Alin ba yung signage na nag-iimat-imat? Yung, yun ba Yung yun? yellow, green, po, na may PhilHealth branding element. Yan. Kung may syempre po, dapat lighted siya, Sir Pio, para nakikita po siya ng ating mga members kahit gabi. Pero, Baka, alam mo, Ma'am Lery, itong mga personal ko experience, nung siguro a year ago, nagkaroon ako ng severe yung sa hyperacidity. Grabing sakit, alauna ng madaling araw. Pumunta ako sa emergency sa UST. Ngayon, mga kilalang doktor doon, huwag ka na i-confine, diyan ka lang, let's check. Tinusok ako sa ugat, dito sa doon na nilagay yung pain reliever sa ugat na mismo, dito sa kamay. Siguro mga mag-isang oras lang, tapos pattern na po. nakalimutan ko, may pilit po. Bumayad ako, siguro mag 2,000. Okay, Sir Pio. Baka po, nung time na ito ay hindi pa open ang aming package. Hindi pa po natin nalalaunch yung package for outpatient na emergency package. Kaya po, napakaganda baga po nito, Sir Pio, na isa din po ito doon sa pagbabago na talagang na-appreciate ng ating mga members. Kasi nga po, may madami tayo na before pa man po mag 24 hours ay naging maayos na po ang pakiramdam nung ating member. Tsaka, Sir Pia, dun sa case mo, kasama din siya sa listahan ang omeprazole. Kasama din po siya sa pwedeng ma-avail na gamot under the gamot program. So, yun sir, ang kagandahan na patuloy po tayo nag-improve ng ating systems kasi pababa po ang out-of-pocket expense ng ating mga members. May siguro mga 2 years ago yun eh. December yun. Lang yakab. I-reimburse mo ako. 2,000, may git. Nagkautang patuloy ako sa iyo, sir. Sabi ng mga barkada doktor, huwag ka na confine dyan ka lang o tutusukin lang. Tinusok ako sa ugat. Mamaya, wala na talaga. Umuwi ka na. Pero bayad ka niya. Pero ang tatandaan parating ng ating mga members po, Sir Pio, itong mga packages ng PhilHealth, dapat ay wala na kayong out-of-pocket expense or yung baga pong dagdag bayad maliban dun sa PhilHealth payment kapag sila po ay na-admit sa isang basic or ward type accommodation. I-define po natin yung basic and ward type. Normally po, ito po ay shared, yung rooming. Ang ating pong ventilation is electric fan. Yung pati po yung ating comfort room is shared din. Kaya po, kung ang ating pong gusto na pasukan na room, say for example, is a private room, mag-expect po talaga tayo na meron tayong out-of-pocket expense or dagdag na bayad na lalabas po sa ating bulsa, maliban pa po doon sa package ng PhilHealth. Kasi yung under sa mga polisiya po natin, ang covered po natin para sa
no balance billing or zero out-of-pocket expense is kapag naka-ward type accommodation po ang ating mga members. Pero wag matakot yung iba. Halimbawa, gusto talaga sa private naman, sasagutin pa din yung PhilHealth, yung doon lang sa talagang nararapat lang nasagutin ng PhilHealth within the framework ng PhilHealth. Yung iba, Yes. babayaran na yon. Kasi sabi ng iba, pag sa ward, medyo limitado yung ngiti ng mga pag ano ka sa private, may ngiti na may masahe pa. Ganun po ba yun, sir? Parang hindi ko naman siya na-experience. Ewan ko sa iyo. Ay, Pero yun po kasi ang parating concern din ng ating mga members. At bilang nakikita naman po natin yung struggle ng ating mga members, kasi ako po personally ay a member din, kaya po starting 2024 po ay nag-increase ang PhilHealth ng ating mga contributions, yung because of the universal healthcare na contributions po. Nagkaroon po tayo ng lakas na mag-improve din nung ating mga services. Pag sinabi po natin na improve, nag-increase po ang ating mga packages to 95%. So doon po sa mga inpatient natin na mga case rates, almost times 2 po ng dating package yung ating across the board na implementation. Pero may mga special studies pa po tayo sa costing na specific po for certain ailment, kagaya nga po nitong leptospirosis, kung saan po kailangan naman po talaga natin na mag-invest ng oras sa pag-research at pag-gather ng data para po makalabas tayo ng mas responsive na package. At yun po ang napakaganda dahil nga po meron tayong source of fund through the universal healthcare, ay nagkaroon po tayo ng lakas para mag-implement ng mga additional packages and additional na benefits po sa ating mga members. Uy, trinay ko yung e-gov baga. Tapos pumasok ko sa PhilHealth lagi. Ano na yung ID ko? Pwede pati balik pa rin. Yes. Oh. Perfect, sir. Kasi ngayon po, sir, ang Oo. eGov po ay kapartner na din po ang PhilHealth. Oo. Kung saan, sir, kahit hindi ka na pumunta dito sa aming opisina, makikita mo na po ang iyong member data record. May access ka din po, Sir Pio, doon sa mga employers mo for the past year at kung ilan na po ang na-contribute mo sa PhilHealth. Just in case man po nag-check ka na kung ilang taon na ba ang Oo. contribution or ilan na po ang nag-contribute, makikita din po siya doon. At ang napakaganda pa pong parte ng eGov ay ina-assist din niya ang ating mga members sa pagpapalista po doon sa ating yakap program, kung saan po at the comforts of their own homes, hindi na po sila pupunta sa mga opisina namin at sa mga yakap clinics, ay maaari na po silang makapagpili ng kanilang yakap clinic. Kasi diba, Sir Pio, very important yung ating yakap clinics, dapat po talaga member choice siya. So ngayon po ito isa sa mga strategies para mas madami po ang maisama natin sa programa, dahil ito po ay para sa lahat, na nakipag-tie up po tayo doon sa may super app, eGov Super App. Oo. At kitang-kita naman po, Sir Pio, na padami na ng padami ang ating population na medyo techie na po at kaya nang mag-register or magpalista gamit po ang eGov. Tinignan ko dun sa mga yakap ninyo, kulang yung dito sa Legazpi. Yung ibang nakikita kong may sign na yakap, wala dun sa lista. Dun sa i-click ko sana. Ano sana yung i-click mo, sir? Secret. Meron naman tayo, sir, na identifier. Si system po kasi siya mismo ang, minsan po kapag tayo ay pumipili, may drop down na, sir, na nire-recommend ng ating system based po dun sa accessibility kung saan po na lugar yung ating member. So, probably po, sir, hindi siya lumalabas dahil yung location mo po ngayon versus sa location ng facility ay hindi din po siya accessible. Also po is baka po hindi pa updated yung ating system.
titingnan na lang po natin doon sa ating website at meron din pong pinapalabas ang PhilHealth Regional Office 5 na updated na listahan ng mga accredited yakap maging mga gamot providers. Every month po yan ay nagdadagdag. So kung wala pa dun sir yung in-expect mo na pero narinig mo na po na siya ay nag-aasikaso ng kanyang accreditation, baka kailangan pa natin sir ng konting hintay pa. Pero chances are kung ano man po ang nandun sa ating system, ito na po ang magiging kapartner ng PhilHealth para nga po to take care of you. Pero at the same time po, mas magiging efficient po yung pag-avail mo ng PhilHealth services, hindi lang po yung yakap services, kundi po pati yung gamot services at pati nga po ito na pati po sa leptospirosis ay naiko-correlate po natin yung importance ng yakap clinic. Pwede ko bang pindutin na doon yung gusto ko paglabas ng yakap center na accredited? Pwede lang pindutin doon and automatic registered ako doon? Yes, pwedeng-pwede po, Sir Pio. May polisiya naman po tayo na kapag ikaw po ay naklik mo na po, napili mo na po ang iyong yakap clinic, ang next step po niyan is mag-first patient encounter ka na po to gather yung information mo po, historical, kung ano po ba ang iyong mga sakit, para po every time na i-manage ka po ng iyong yakap clinic ay meron na po tayong data na mapagkukunan ng information. Say for example, sir, yung mga allergies sa gamot or yung mga previous po na confinements ay makikita niya din po doon. Ngayon po, sir, ang very important po kapag nakapag first patient encounter na tayo ay meron po dapat na mutual care agreement between the yakap clinic and the member. So dito po sa prosesong ito, ini-explain po ng yakap clinic na si yakap clinic po magpo-provide ng preventive services sa ating mga members sa buong taon hanggang po sa say for example January to December, siya po lang ang babalik-balikan ng ating member para sa prevention services. Pero just in case po yung ating member ay say for example, hindi po siya pleased sa service o kaya naman po ay gusto niyang lumipat dahil po yung kanyang address ay hindi na po accessible yung kanyang yakap clinic na pagparegisteran, dalawa po ang ating dapat tandaan. Kapag tayo po ay nakapag first patient encounter na, pwede lang po tayo magpa-transfer during the last quarter of the year para po sa next year na yun. Pero kung wala pa po tayong first patient encounter, anytime po, pwede pa tayong magpapalit. Bibisita po tayo sa any PhilHealth office para po ma-facilitate ang inyong transfer. So any other announcements dyan from PhilHealth? Go ahead, Ma'am Lery. Ayan, patuloy po ang pag-conduct ng mga caravans ng ating mga local health insurance offices. Umiikot po sila sa bawat mga barangay para po masigurado na maging mas accessible pa po ang ating services. So ito pong mga services natin ay nagiging open po siya sa ating mga members, hindi na lang po through our local health insurance offices na bukas po tayo Monday to Friday, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Also po, meron tayong mga mechanisms na online mechanisms for our members, kagaya po ng ating 24/7 hotline. Ito po ay 24 hours na bukas. Meron din po tayong click to call na matatagpuan po ito sa ating website, www.philhealth.gov.ph, kung saan po live na ang mga tanong niyo po ay live na sasagutin. Meron din po tayong mga mobile hotlines, email po ng Action Center, actioncenter@philhealth.gov.ph kung kayo po ay merong mga concerns. At kami din po ay matatagpuan sa PhilHealth official Facebook page at sa Twitter. So maraming salamat po Sir Pio mula po dito sa PhilHealth Regional Office 5 at sa ngalan po ng aming butihing Regional Vice President si RVP Alberto Manduriao. Just mabalos po sa Indogabos. Thank you so much, Ma'am Lery, and mabuhay po kamo dyan sa PhilHealth. Salamat ka sa inyong pagkantabay. Mahal namang Diyos ang magbantay.
Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Lunes, alas 10 ng umaga dito sa DCGB. Alagang PhilHealth, hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Smile